Please subscribe and hit the notification bell. Ayan, good afternoon, magandang hapon mga kabampira. Ayan, so ito pong nakikita nyo, ito yung tinatawag natin na oregano. Ayan, so dahil uso ngayon yung ah, lagnat, ubo, ayan, so maganda ito. Ayan, dahil ito pong oregano po ay gamot po ito sa ubo. Kapag ikaw ay inuubo, ayan, so inom ka lang ng oregano at talaga namang ito na yung mga nakasanayan ng ating mga magulang or mga ninuno natin. Ayan, so proven po talaga itong uh, oregano na to, itong halamang gamot na oregano. Ayan, so sa amin tinatawag itong kapal. Ayan, so yan po yung itsura niya. Sa mga hindi po nakakaalam kung ano yung itsura niya ito. Yan. Pero may iba din na klase niya na medyo bilog-bilogan masyado yung dahon niya. Yung walang masyadong uh, walang masyadong hugis, parang diretso. So ito kakaiba rin to eh. Yan. So ito po yung mabisang gamot sa ubo. Ayan. So ang ginagawa diyan yung itong dahon niya. Ayan. So mga 6 na piraso, ayan, kinukuha namin po yan kasi yung pinsan ko, ayan, kanina lang, ay kahapon pala, kagabi, ayan. So kumuha kami dito. So ito pong dahon niya, ito yung ginagamit na iniinom para sa ubo. Ayan. So yan. So ginagawa dito sa dahon niya, ayan, mga 6 na piraso, okay na yun sa isang baso or kalahating baso. Ayan, so yan yung iinumin mo. Ayan, pwede siyang 3 times a day, pwede yan. Ayan, wala nang kompulsyon. So mabisa talaga to sa ubo. Ayan, so hindi mo na siya lalagyan ng maraming tubig. Bibigayin mo lang siya sa kalahating baso ng tubig. Ayan, so yun na yung iinumin mo. Ayan. Ayan, so sa mga hindi po nakakakilala, so ito po yun. Ayan. Sa mga hindi pa nakapagtanim nito, ayan, so mas maganda magtanim na kayo ng ganito. Mabilis lang po siya mabuhay, hindi po siya mahirap alagaan. Ayan. So yan po yung natin ngayon. Ayan, sa mga kumbaga may vlog natin ngayon. Ayan. Ayan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa ating channel, ayan, mag-subscribe na po kayo. Dahil marami pa pong naka-upload dyan na video na pwede nyong mapanood na pwede kayong matulungan. Ayan, nandiyan na po yung mga ibang halaman natin na naka-upload na dyan. Ayan, so please do subscribe to my channel. Ayan, and pakishare na rin sa iba. So ayan, magandang hapon ulit mga kabampira.